Kaya nagasimbula sila ng tent oh. Mamaya dito ko rin yung tent ilalagay oh. Ulitin natin yung ano. Yung pandis. Oh, puti ko cinta. Gila. Puti ko cinta. Ano po, magandang hapon at bigla ang nagkahayaan. Bigla ang nagkahayaan. Kaya ako mag-drive, mag-swimming daw yung mga pinsan ni Ami dun sa ano, sa Itangon Bula. Sa Itangon Bula. Kaya drive ako dito sa ano, kotse nila Kitty. Tara na! Dan, karga muna kami dito sa may ano, Panday. Amoy! Amoy! Tingnan mga syukoy. Mura-mura dito, 93 lang. Let's G! Yan, dito na tayo sa ano, Tanawan. Nakakasama namin naggantay. Uy, si Mama naman si Bamba. Motor. Tatlong motor. Yan yung Tanawan yung ano, pinupuntahan. Papunta na kami ng Itangon. Malagay nga dyan. Hi, vlog. Saan si Ate Ami? Wala? Wala. Bakit wala? Biyahe na kami. On the way. Nauna na yung dalawang nakamotor sa yung guide. Kasi may kamag-anak sila doon. Ayan, dito na kami sa ano. Anong lugar di? Itangon. Yan, mga kamag-anak ni Ami. Amoy! At tabing dagat lang yung bahay nila. Ganda sa dagat. Oh, siyempre. Amoy! Oh. Ulitin natin yung ano. Yung pandis. Oh, puti ko cinta. Gila. Puti ko cinta. Cinta. Yan. Dito tayo ngayon. At mapagkugod sa doon, no? Sa Ladubang. Sakto yung ubo ko nito. Moy. Oh. Pit. Isda. Yung isda oh. Ano si Rina? Syukoy! Syukoy! Tik. Pwede ba itong pangilaw? Siyempre. Pansisid nga na di. Yan. Pagdating, punta nila dito. Kasi di naman dito mapapasmay. Kasi dagat. Pag galing namin dun namin sa... Ha? Rika to. Dun yung banda oh. Oo. Dito sila. Oh, puto ko cinta. Oh. Puto ko cinta. Ay, malalim dyan. Ate, nasusumpa. Nagliwanag mo.
Masungkog. Ano? Ulam namin. Ota. Chip boy lugro. YouTube. Paring Jason. Paring Jason TV. Hindi mo ako naghanap sa Facebook. Ulutan oh, magtagay-tagay daw. Si LBB. Baliktad. Ano, barang ka di? MP man sana? Si LBB. At sila nag-ano ng pangukulam. Amoy! Nagangising nga ka. Hotdog. Hotdog? Yung hotdog. Papasay. Tamang kauli. May naman ko. Baro. Amoy! Kabing amay po. Dahil na. Amoy, susyo. Asikaso ah. Hindi, mga narigos na. Hey, mga naligo na. Lalamigin yan. Baby time na naman. Baby time. Kakarating lang. Galing laot. Agumar. Walang isda. Walang huli. Wala. Inilawan no. Inilawan. Inilawan. Kurog na ganas. Pwede na. Albabida. Ayan, kain po. Habang nagtatagay-tagay kain. At kumakain lang dito sa kubo. Dito sa kubo kumakain. Dito. Yung iba nandun sa bangka kumakain no. Pinunta namin kamag-anak nung ano, nung inaanak ko kasi ninong nila ako sa ano sa Kumpil. Tapos kamag-anak nila. Kaya inalok ako. Nag-drive ako sa kotse nila. Ay. Bigyan na lubat mo sa marawag na yan. Maganda at malinis yung ano dito, yung dagat. Taman tayo. Tayo ni Sira. Talaga simbolo sila ng tent oh. Mamaya dito ko rin yung tent ilalagay oh. Wala ko tangat ito. Ito yung lamisa. Hey! Manulit ini. Pagkarayo mo to sa motor mo, udah pre no. Gara, ang inaman nito. Dali mo to. Pala pagkalatag mo, kulanon mo si Ading. Si Ading palan na. O darwa nga ni palan sa dara ko. Kaya pala naggubot at darwa ko dara. Ay, kana ka usad sud. Oh, argan ka na, nausa, dargan na. Usad ka na ko.
Dalawa pa lang tent yung nadala ko eh. Kaya pala ang bigat eh. Subasan ako sa alta. Tuloy doon mo yun na parang payong sa nitron. May itubong man niya. Wala sa bako. Maunahan pa ka mo. Maunan dala yung sinakat. Anang mo, narugan ka na. Ano na dyan? Kamagurot din yung mag-usay. Parang parang ka na madalisan na. Sobrang gati. Tent na. Agnang tarugan. Kailangan dyan kay Jason. Saan? Kailangan mo ulo. Karakulong ka na ako. Gagawin sa ibabu. Pagdala, abuton ka mo dito. Ay, abuton ka dito sa tubig. Pagkagising, basa na. Tatlong tent. Kung ano yung usad oh. Kung saan may buklod ka di usad. Buklod doon na nita, aragan ka na. Oo, banda. Isan sana. Sige tagay.
Yan, mga kaparing gusto na time check natin. 150. 50. Yan, mga tulog na. Kami na lang gising. Hindi na ako tumatagay. Sumakit yung tiyan ko. Ilang tin ba ito? Sa 2, 3, 4 na tin. 4 na tin. Yung iba dyan sa kubo, di ba nakaduyan? Duyan. At dito kami ngayon sa ano, Itangon, Bula, Amukay. Napakalinaw ng ano, dagat dito. Linaw ng dagat. Linaw. Linis, malinis talaga yung ano, yung dagat dito. Dito banda. Sa may ano, Itangon. Pati yung mga paligid malinis siya. Ayan po, hanggang dito na lang muna yung vlog na to. Siyempre maraming salamat sa mga viewers natin. To all viewers and sponsors, thank you po sa inyo lahat. And shout out po sa inyo lahat. At yun, ano, Biyernes Santo na, Holy Week. Biyernes na, araw ng Biyernes. At mga siguro mga 8 uwi na kami. Ayan po, sana ingat-ingat po tayo na lahat. Ingat-ingat sa mga tayo naroon ngayon. Kasi sobrang ano ngayon, kasi Holy Week. Ingat-ingat sa mga nagbibiyahe. At di nakasama sila kami kasi kotse lang yung dala ko, wala naman masakyan. May mga pagkakataon naman na makakapunta kami dito na kasama siya.